Kindly sit down. Uh, there are two, three pages of a prepared speech. But after this, I'd like to add something of uh, the sentiments that I carry the burden in my heart. The first day of the Islamic month of Shawwal always brings great joy to our Muslim brothers and sisters. It is on this day that they celebrate the adel Fitr, the feast that marks their successful journey towards spiritual purification through fasting and prayers during the blessed month of Ramadan. On this special day, may you remember to thank God Allah for bestowing upon you the resolve, courage, and fortitude to obey His commandments. May a sense of spiritual accomplishment inspire you as you go through life and overcome the many obstacles that lie ahead. Let us channel our energies towards building. A society that is grounded on love, respect, and understanding, because it is by dedicating our lives to the betterment of humanity that we can best demonstrate our obedience and devotion to Allah. To our brothers and sisters who have been affected by the violence and conflict in Mindanao, I assure you that the government is committed. To securing just and lasting peace in the island. the military and the police remain hard at work to ending the crisis with these parts especially in Marawi. We have also laid concrete plans on the rehabilitation and reconstruction of your lives and communities. The task force Bangon Marawi, Composed of various agencies of the government, is being created to hasten recovery efforts in Marawi City. The amount of 20 billion pesos has already been allocated to ensure that this happens. More funds will be added if necessary. Meaningful and long term support will also be made available. With the help of our partners in the private sector and the international community. To help improve the capabilities of our youth, we will continue to support scholars like Omar O. Sakar and Abdul Aziz A. E. who are now studying at the Imran Mohammed bin Saud University, Indonesia. They will become part of the next generation of leaders who will help develop and advance their localities towards greater prosperity and progress. Rest assured that the entire nation is beside you during this challenging period in your lives. We will be with you as you rebuild your homes and localities, and as you realize your dreams for a better life. As Filipinos, all of us share a common destiny, bound by this island we call home. So let us unite to achieve our common goals. With our solidarity and faith in each other, let us make Mindanao and the Philippines a land of order, stability, harmony, and prosperity. My greetings of peace to everyone on the occasion. of Edil Vader, Ed Mubarak. Alam mo, sa totoo lang, if just an uprising, just like the mainstream rebellion of the MI, pati MN, I can endure a war with you. And I can even plead peace with you. Wala akong problema at naintindihan ko kung bakit tayo nag-aaway at nagpapatayan. And as President who hails from Mindanao, and whose is a Mindanawan, alam ko kung ano ang sakit sa puso ninyo alam ko kasi alam ko noon pang maliit pa ako na gano'n nga. Wala ako-akong problema. Even if you're fighting now, kung sakali talagang walang mangyari, and every year, and every month, I would always go to you and plead that we can have peace in our land. Kasi alam ko na long before Magellan dumating sa Leyte bringing Christianity. Mindanao was Islam, almost Islam, by more than 50 years. I once had the occasion to go over the archives of Malaysia. And the little time that I spent there when I was a congressman gave me an idea of what is really happening to Islam and in this part of our land. Alam ko naghinakit kayo. And alam ko na we were conquered by the Spaniards. We were never born yet. And even Lapu-Lapu was a Muslim. He was our first hero. Siya yung pumatay sa unang foreigner na imperialista. Alam natin yan. Kaya alam ko ang sakit ng loob ninyo at ano ang dapat natin gawin. So when I became President, I made clear to everybody that I intend to talk to you peacefully. And I promised you a framework of a federal government to give more authority and a wide discretion of what you would want your island to be. <laughs> Alam natin yan. Kaya ako, long before I won the election, I already sent my daughter-in-law sa hulo that I wanted to talk to everybody that kung sakala ang siyala, I will win Pwede na tayong mag-usap kaagad because I am a man in a hurry. Because even in the preparation, the gestation period, ma matagal talaga. Alam ko yan. Kaya kung ang ating away lang ngayon, MI lang pati MN, naiintindihan ko, walang problema. Ang masakit sa akin na pumasok a fractured ideology na hindi naman malaman sila mismo kung ano ang ginagawa. All that they want is to kill and destroy. Paano tayo mabubuhay niyan? We are all witnesses to the modern technology that can offer. Kita mo siya niyan BBC. The Arabs Most of them, well, Sony and Shade. Pero that is not a reason for the brutality that's going on. Masakit yung tignan natin na sila-sila mismo. You burn a, a an Arab Muslim. You behead an Arab Muslim. You massacre an entire Arab Muslim village. Paano tangkapin natin yan tapos magpunta dito? How can we improve on our lives, about our lives, kung may papasok na gano'n na edulohiya na wala nang ginagawa, kundi pumatay and to behead just like no other business. Kaya ako dito sa Marawi, I decided to declare martial law. Kasi pag hindi alam ko, nung perfect na namin ang intelligence, that there were so many firearms pati explosives. Kaya hanggang ngayon, ang mga sundalo ng Republika ng Pilipinas, ang karamihan ng mga shrapnels because they seem to be ang ang supply nila hindi matatapos. Kasi ito sabihin mo na kaya ito ng isang buwan, hindi nga matapos eh because they were able to stockpile the arms and alam ko hindi ninyo alam yan. And there were only some of those who traveled to the Middle East got contaminated, brought the ideology back home, and promised to declare war against humanity. Kaya talaga ako, I was forced into it. But remember, for one month, pa-slide lang ako palagi, sabi ko, do not force my hand into it. Alam ko narinig ninyo lahat yan. Sabi ko, do not force me to declare martial law kasi mabilis na ang pasok ng intelligence na ang armas pati yung stockpile na sa Marawi na. So wala akong magawa. Alam ko ang ginawa ako mo noong pagsabi ko mag-martial law ako, nandoon ako sa Moscow alam ko na lahat. Alam ko na how long it would take for us. At alam ko ang deployment ng mga snipers, pati kung saan nila tinago yung mga armas nila. I already had the complete picture and I knew that would be a long fight. But kung tanungin ninyo ako kung maligaya ako anak ng... I am also bleeding like you. Kaya I do not even want to talk about it baski kami dyan sa cabinet. Kasi nasasaktan ako. Kasi yung ibang mga may mga pinsan ako nandoon sa mauti. Abakala ninyo. Because they went there, a cousin of, man, of mine died. Nagpunta sila doon, isang truck. Baka nga yung mga PSG, kung sino yan, sabi ko, mga pinsan ko yan, kayaan mo. Doon nag-usap-usap kami, yung iba, well, for the sake of adventure or I do not know what, sabi, huwag kayong pumasok dyan. Walang, wala kayong makuha sa isang what? You do not even have an idea of how, what government. Basta inyo, patayan lang. Eh, We are all human beings. Whether we like it or not, we will die. Ang problema nito, ano ang iniwan natin? Eh, ah, nandito sa ito, nag-average tayo ng 50 dito. What will we leave to our children? We have only limited time to correct this aberration. Wala na, tatanda na tayo eh. And if we allow this thing to drag on, anak ng kawawa itong mga bata natin. Eh, mga pamangkin ko nandiyan ngayon sa iliga na ayaw makipag, ano, iyak nang iyak. Paano yan? Sabi ko, hindi, tatapusin ko talaga ito. But one thing I will promise you, my brother, Moro, I will see to it that Marawi will rise as a prosperous city again. Maghanap ako ng pera. Yung mga nakita ko sa ano, uh, may mga priorities sana ako, kasi gusto ko rin ang mga sundalo, but I will set aside. Uh, Sunny is uh, uh, siya yung taxman natin. Eh. Sabi ko, na I need a big amount because I will rebuild Marawi. Kailangan ko talaga itayo ko uli ang Marawi kasi pag hindi I will remain forever na kontrabida. Wala ma, alam ko maintindihan ninyo. Alam mo intindihan ninyo kasi kalaban. Ang problema kalaban pa naman hindi walang Walang direksyon kung saan niya gustong pumunta. Pumatay ng pumatay, sumira ng na sumira. Nagdamay ng lahat ng tao. If they went to a forested area there, claim a particular mountain, three mountains, doon mag-away, I could have forgiven them. Pero sa ganiwa nila ng ganito, itong mauti, pati itong ISIS, there will be no quarters given and no quarters asked. Kaya mo na ako, I am very sorry that this has to happen. I am not happy na mamatay ang mga maranaw. Hindi ako maligaya sa hirap ninyo ngayon. Wala akong nakita ang satisfaction even in winning the war. I just wanted this thing over and those itong mga radical extremists, out of the muslim world dito Umalis talaga sila dito and we are not alam mo Malay tayo we are a Malay race baske na sabihin mo na we uh, yung iba naging Kristiyanos, yung iba naging Muslim. We remain yung ating value sa uh, nakuha natin as native Malay. Hindi tayo ganon. We are not that brutal and we respect life. Ano makita mo naman ang respeto natin sa isa't isa. At no other time na nawala yung bigotry. Uh, oh, matanong ninyo mga taga Dabao, when Dabao was booming, nobody was willing to give uh, to sell uh, a condo or a mga subdivision. Pagka taga labas, ayaw nilang pabilihan. I made a law in discrimination. Naman, pagka ayaw may pagbili kay Moro ang bimbili. There's a penalty, actually a sanction, imprisonment. Ginawa ko yan kasi ayaw ko talaga ng bigotry, because I don't have that kind of character in me. Ako neutral rin kasi talaga ako. And even my uh, anak ko noong bakasyon, yung mga apo ko na mga ng kula sa hulo, yung tatay, si Larry na Maranao, gusto na magbakasyon na doon. Takot kayo. Eh. Baka patayin daw sila. Sabi ko, baka nga. Ay, kaya hindi ko masabi kung ano ang sitwasyon doon. Eh. they would have to visit their uh, at least mga ancestral ano nila. Kasi para makita nila kung ano ang... Kaya ako talagang galit ako sa yung nagpapasok ng ano. Because they created this situation. Hindi lang nila alam nang ipusta nila ang buhay ng kapwa nila na maranaw, maranaw anak na. When they started to entertain the idea of waging a war against government, eh kampo na lang sana ang binira nila. But you create hell in the midst of sa Marawi, baka tarantado mo naman, turpe ka. Eh, hindi ko naman sabihin, because I am a president of an entire republic. Ay, siya nga sila sabihin mo, magpatayan. We're trying to raise the ISIS flag. Mag-assume mag, mag, mag ng mga emir na title. Who are you to do that? You know, there is a certain alam ko, there's the Quran, it's the constitution. You have to follow it. That's the highest. Nothing is above the Quran. So, as a devout Muslim, you just have to live by the values that's like being laid down there. Bakit ka magpa-imir-imir ka kung sino? Tarantado ka ba? Hindi nga ako nagpa-emir na presidente. Ako na maranaw. Ulol. Ako na lang sana. So, mabuti niya nakita tayo. na Nabuhos ko yung galit ko, pati yung sentimento But I said, uh, I will look for money. dahan, -dahan lang, we will uh, rebuild Marawi to what it was before or better this time pero si sila secretary alonto mamayaman naman sila di bahala ka na doon sa building mo ano unahin ko yung mahirap talaga ng mga kapatid ko but uh, i will uh, i will look for money and it it will be uh, on a long term basis but uh, we will be able to Uh, rebuild Marawi and uh, i hope that uh, next time take care of your community take care of the maranao as I'm also calling upon the magindanao take care of the magindanao wag ninyong ipasubo ang mga tao kasi kung may patayan may gira, ang makakawawa talaga ang civilian you know that even in the middle east ang kawawa civilian mga bata Pagkakita mo niya sa BBC, naglalakad dyan, gutom, walang kain. Ang gaganda po naman itong mga Middle Eastern, kakaawa. Fellow Muslims there are beautiful race. Tapos magpasok lang isang bakukang ng ulo, ayun ah. Huwag kayong pumayag ng gano'n, you know, even the influential leaders and... Next time, sabihin no, no deal. Do not do that to us. We will live in peace and we will guarantee peace for the next generation. Sila na rin ang bahala sa kanilang ano. <clears throat> Hindi ninyo kalaban ang gobyerno. There will be no abuses. Huwag ninyong tignan ang gobyerno. Ang kalaban ko lang talaga kasi yung ISIS, mahirap panapin. So I have to destroy the buildings. But I said, uh, I will uh, lend you the money to build taller buildings. At pagka bumalik yung ISIS, bahala na kayo. Well, I can understand, I said, the fighting in, in, uh, with the MNLF. Pwede ako na mismo mong pumupunta nga sa inyo. Even before I was elected, I, I went to the camp. I, I, I went to Murad, to I, I continue to talk to he has the highest of uh, respect. Alam ko kung mag-away uh, mag kami uli, magbarilan. It's a mass, matter of principle yan eh. It, itong, itong ano mong prinsipyo itong mga yawa na ito. Tang... Yeah, what talaga do not think ever do not ever ever think that I am I'm enjoying the lifetime my my life now. I am sad and every time hindi ko na ako na ng TV. Pinapatay ko. Or I transfer doon na lang sa karton. It's not easy to realize your filaments suffering and dying for nothing. Walang kasalanan talaga yung mga maranaw diyan naghirap. E eh. pagtang buisit ako. Wala talagang mga kasalanan. Except that, they happen to be caught on a crossfire uh, of a foreign ideology. So makita dito na sunugin, patuloy ang ulo. Why don't you, if he's you your enemy, shoot him in the head. Tama na, a warrior, uh, walang warrior mag, we do not know, that's brutality. That is not the way how a warrior lives by the code of being hindi lalaki, parang gano'n. So, I do not want you to lose your uh, appetite. Baka nawala ng konti, bumawi na lang kayo. Just forget what I said, but maputit yung naibuhos ko yung Sama ng loob ko. Uh, maraming salamat. Salamat. Thank you.